Doon na, diretso na eh. Wait lang, Nay. Wait lang, naglo-loading yung video ko. Yan na yun. Ang dami ba, Nay? Dami? Marami? Ay, sige. Marami ba? Marami? Marami, sobrang dami. Pamimigay yan na eh. Ha? Pamimigay. Pamimigay? Oo. Oo, pwede. Ha? Oo, pamigay. Okay lang sa inyo? Oo. Okay lang, bait talaga ng lola ko. Oo, gusto ko nga yan. Ba, sige. Mas hirap ang buhay ko. Yan na. Yung kawalan ko, Ayan na pwede po. pamigay to. Ayan na. Oo, pwede. Pamigay na lang natin. Oo, bigay. Sige, pamigay na lang doon. Tara, Nanay. Asan na yung bag ko? Oh, Nanay, oh. Oh. Magkabang ka dito bukas. Ano kaya, Jay? Kagabi, kaya sinushoot ko sa bote ka. So, pag pumunta siya sa loob, lumalabas biglang ganon. Eh, natatakot ako baka... Ilan daw, Jay? Ay! Lalo na eh. Wala tayong kahoy. Hoy, tayo ah. So ayun mga kakuwela, no, pupunta kami ni Tito Oslek. Bibili kami ng bigas. 3 sakong kaban tsaka mga grocery na iaayuda. Pero hindi pa yon, bali may matitira pa doon sa binigay nga pala. Shoutout, mega love shoutout sa lahat ng Boss Madam Angel. Mega love shoutout sa inyo at salamat sa pagbigay ng pang-ayuda sa amin. Yan, shoutout po. Yan. At ngayon punta na kami doon ng grocery. Saan yung kariton? Wala. Saan dito, Ostrich? Iniwan na ata ako nung kasama ko. Ayun, nandito pa pala. Kala ko iniwan na ako. Ayun, pagdaldalan ako dun. Nakasama si Toslik. Dadala namin yung kariton para kuha kami ng... Sorry, sama ka? Mahihain to sa camera tong mga to. Tawa naman sa si Paring James eh. Ha? Wala bang ginagawa si Paring Joms? Ano, pat ko muna. Oo, wasok na nga yan, no? Kaya sana. Yan mo na. Saan daw kayo punta? Ha? Bibiling bigas. Si Papa mo? Anak ni Batusay. Asan si Papa mo? Pumasok. Pumasok? Sabi mo sa kanya, ba't siya pasok ng pasok? Nakakasira ng pagkakaibigan yun. Ha? Umabsent siya sa tropa. Kaya punta kaming grocery, bili kaming bigas. Ano pala, punta kaming palengke, bibili kaming bigas. Alright. Kaya magbili tayo ng 3 sakong pagkapan dito sa palengke namin. Doon na lang kami mamaya bibili dito sa ng grocery sa Chronica. Bali, 6,000. Kaya salamat sa nga pala, sa Boss Madam Angel, sa nag-sponsor. Opo. Thank you sa inyo. Boss Madam Angel. Sumikat na rin yung Boss Madam Angel na yun. Si Ate Rona Bailon lang nagpasimuno niyan. Ha? Sekretarya na. 1. Ano po? Orphanage. Ano na yan? Sige po. Ano yung orphanage? Hindi ko rin. Orphanage din. Orphanage. Dali, binigay pala ng grupo nila is 20,000. Tapos, yung 5K kay Nathan, yung 15 pang ayuda, kung saan ko ibibigay daw, ako na bahala. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali, nandito pa yung pera ni Nathan, hindi ko pa naibibigay. Baka mautang ko pa kasi. Baka mautang ko pa eh. Kaya di ko muna. Di pa kami nakikita ni Nathan. Nasa ano na siya. Ayun na, Jay. Nasa tawag dito. Nasa Cavite pa siya. Kaya ganun. 6,000 no? Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mabilang na lang tayo bago kami malis. Para sure. Yan eh. Thank you. Tara. Tayo na lang natin. Tatlong kaban mo ng bigas. Yan. Ito yung kariton to.
Huwag mo na lang ipagsaktol, baka masira. Medyo may crack eh. Sa ano eh. Isa ito. Uy. Yan. Bali may dalawa pa. Ito naman pala isa. Bilis ah. Sino Yan. mo banda tol? Sino mo banda? Parang mabigat. Ay, ang init. Minsan nagtataka na ako sobrang init sa Pinas. Hindi kaya dahil sa akin. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Shoutout nga pala sa mga nanonood dyan. Yan, sa kapila. May inis sa San Felipe. Tinda dito. Hindi nila alam. Sino kaya itong baliw na to? Nagsasalita mag-isa. Inisip nila siguro, no? Ayun lang, ba't kaya nagsasalita mag-isa itong taong to? Diba ate, si ma'am ang may-ari nito? Ayan, si ma'am. Teacher nila mama. Ayan, gano'n ka. Ang may-ari nito. Dito lagi bumibili nung ano. Minsan nangungutang pa nga ako dati dito ng tsinelas eh. So ayan na. Wait na lang namin yung isang sako. Kaya mga kakwela, ayan na yung isang ano. Isa na yung pangatlo. Bali ano pa yan ha. May sobra pa rito pera. Bali mamimili kami sa ano ni Tito Oslek sa Cronica. Yan, para makabili na kami ng grocery. So tara po. Yan na, Tito Oslek Ibarra. Alright. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema. Kapag siya ang napanood, ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo.
Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagbabasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. So yung mga kakwela, oh. Yan, 3 sakong bigas. Sako po yan, hindi po yung kalating kaban, ah. Yan, delata, noodles, suka, toyo, delata, asukal, noodles, kape. Yan po talaga yung mga pangunahin kailangan ng mga tao ngayon. Kasi papatong kasi yan sa 60 na balot. So lahat po yan 60, 60, 60, 60, 60, 60, 60. Yan, bali yung noodles, yan, dalawa yan. Ito, dalawa sa isang balot. Yan, bali 60, 60 lahat yan. So, alright. Itong inabot niya, yan, 10,868 plus 6,000 yung bigas. Yan, sa Boss Madam Angel, yan na po lahat yung binigay niya. Ayun na mga Boss Madam Angels, ayan na po yung mga narepack ko. Hindi pa namin siya nabibilang. So may natira pang kalahating sakong bigas, kinulang ko kami sa grocery. Yan, eto pa po yung iba. Yan, siguro mga nasa 16 na to. So, kasi ganyan din yung tsura ng mga nakaraan. Yan. Ayun, pagoda kami. Pagoda, si Toslik, oh, pagod. Ayan si si Mama, late dumating, nag-makeup pa, nag-BS, magre-repack lang. Yan, late dumating. Si Berto, yan, pagod din. At si Tita Manini nandun. Nakakapagod din pala mag-repack, no? Ay. Ngayon, tatawagin ko pala si Nanay. Sasabihin ko kay Nanay, Nanay, sa'yo to lahat na grocery mo. Abutan ko na lalutod ang pera para di magalit. Ipaprank ko si Nanay. Okay, tawagin natin si Nanay. Nanay, oh, sa'yo to. Tignan natin reaction. Yan, ligpitin lang muna namin to, no? Okay, tawagin natin dun si Nanay. Yan po, may mga nagkukulayan po dito. Yan. Kaya pala wala ho dun sa pagre-repack. Yan, may mga nagpapakulay po dito, oh. Nagpapaganda si tita kasi ang pangit ni tita.
Yan o, grabe oh. Oh, may sounds. Yan po. Si mama nung, aray, tutuluan pa ako sa tenga. Si mama nung pagpunta doon, naka-makeup, naka-bihis. Ito, nagpapakulay pa bago mag-repop. Nay, rito, Nay. Papaganda mo May mga nagbigay sa'yo. Sa ano eh. Ano? May nagbigay sa'yo Na alin? ng grocery, madami. Andun. Tara, tara. Dali, tawag ka na. Tara, Nay. Ha? Sa'yo daw yung lahat. Bibigyan mo rin daw. Sino yun? Sa'yo daw lahat yun. Doon na kayo. Yan. Tara. Tara na, nanay. Tandaan lang na. Yung bilis ng nanay ko. Pag grocery. Tagayo na oh. Oh, bilis niya no. Oh. Doon, Nay. Diretso, Nay. Wait lang, Nay. Wait lang, naglo-loading yung video ko. Yan na yun, sa'yo daw lahat yan. O kaya nga. Ah! Sa'yo daw lahat yan. Gago! Bago. Binigay ni Ate Del. Binigay ni Ate Del lahat. Yan! Oh, yun o, doon o. Punta ka doon, Nay. Punta ka doon. Ano dito na lahat yan? Yan na yun, dami o. Sa'yo daw lahat yan. Ang dami naman yan. Sabi dati, bibigyan mo ko. Bigyan mo kami. Bigyan mo kami. Bigyan mo kami. Bigyan mo kami. Pingi kami. Yan o, dami niyan. Pang isang taon yan, Nay. Ang dami naman yan. Pang isang taon yan na konsumo. Si Del, Oh, yan. hindi, pang isang taon yan na konsumo. Ah! Pang isang taon. Bulungan mo nga, ma. Pang isang taon. Pang isang taon mo raw ako kakainin. Isang taon to? Oo. Eh, bulok na yan. Ba, hindi mo mabubulok yan eh. Grocery tsaka bigas yan, no? Ano mo nasabi mo kay Ate Del? Ano mo nasabi mo kay Ate Del? Oh, thank you, Del. Talagang hindi ka nakakalimot. Pagpalain ka naman ng Panginoon. Patuloy ka sa ganyang ginagawa mo. Ang dami ba na? Ang dami? Marami? si Del. Ah, marami ba? Marami? Marami, sobrang dami. Pamimigay yan eh. Ha? Pamimigay. Pamimigay? Oo. Oo, pwede. Ha? Oo, pamigay. Okay lang sa inyo? Oo. Okay lang, bait talaga ng lola ko. Oo, gusto ko nga yan. Ba, sige. Mas hirap ang buhay ko. Yan na. Yung kawalan ko, Ayan na pwede po. pamigay to. Ayan na. Oo, pwede. Pamigay na lang natin. Oo, bigay. Sige, pamigay na lang doon. Tara, nanay. Asan na yung bag ko? Oh, nanay, oh. Oh, isang balot. Nanay, oh, nababiglang. Oh, nay, isang balot. Bakit bibigay? Pamimigay. Oh, tara na, uwi na tayo. Tara na nga. Pinawasan. Tara na. Pinawasan. Oh, tara na, uwi na tayo. Bumigay, magkaya ako sa ano kaya. Hindi na, nangangaan na sila. Yung kanta naman, akin na, kalakal ko yun, ha? Oh, yung karton talaga yung naalala. Tara na, uwi na tayo. Wow, bait na lola ko, no? Ipamigay na lang daw. Okay. Ayaw mo na yan, Nay. Ayaw mo na yung basura. Huwag mo nang dampot-damputin. Nanay naman, tara na. Ayan, oh, may isang ano ka na rito. May ganito ka na, oh. Oh, di ba? Ha? Huwag mo nang damputin yung basura. Ay, ang lola kong makulit. Ay. Ang bait ni nanay. Sabi ko sa inyo lahat yan. Sabi, pamigay mo na lang yan. O, di ba? O, tita May, o. O, binigyan ko muna sila nanay. Ayan, oh. O, yan. Pinamimigay, sabi ko, pamigay. Oh, thank you, Del, ha? Oh. Uwi na ako. Thank you doon lagi. Hindi naman kay Ate Del galing yun. Hindi, sa grupo ni Ate Del galing yun. No? Yan. Salamat. Namin ngayon, inano namin, inano ng plastic dinodoble para hindi po mabutas. Yan. Dami oh. Grabe. Tapos yung kasama ko sila Tito Osley, asawa niya si Mama, at si Berto the Great. Berto the Great. Yan po mga kakuwela. Yan. At binabalot na. Bali dito sa loob ng kwarto ay may 36 feet na balot na rito. Ayan o, 3 sako po yan. 3 po yan. Baka nagkakamali tayo. Ayan, 3 po yan. Ayan, 1, 2, 3. So, ayan.
Yan, salamat, maraming salamat sa amin na magulo pa yung kwarto. Maraming salamat sa lahat ng tumutulong, sumusuporta sa akin at sa buong Trio Kuwela family. Mega shoutout Team Kalason, Team Bubuli, and Team Unity, syempre Trio Kuwela family at sa sa Boss Madam Angel na nagbigay po ng 15,000 or 20,000 na pang-ayuda dito. So kasi may yung 5K may pinagbigyan kami na isa talaga no na sa kanya yun. So yun po, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. At kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang tayo. Yan. Ingat and God bless. Bye-bye.